Okay. Thank you. Tingin mo na sir. Ice cream. Dala po namin ito, dala po namin. Absolute caramel Oreo, cookies and cream, and then coffee crumble. Magkano ganito? 150 naman ang libo, pero mas bestseller namin kung sir, Pre-taste. yes. Magkano ganito kaya? 150 naman isang flavor. Magkano pa? 150 one flavor. 150? Sarap. Ato na lang. Isang flavor. Okay, mama. Salamat. Kami kuya. Kanino po to? At sa kanya. Okay. Meron din po kami shop sa ano po sir, sa BGC po sa BGC? Manila. Yes. Saan dun? BGC kasi siya nagtatrabaho. Ma, BGC? Sa sa doon. Hanapin ko dito. Sige. Ay, parang ano nakikita ko nga doon sa Facebook. BGC. Sige. Thank you. Dito kami natin. Eh. Kamay ninyo. Thank you. Thank you. Bless you. Salamat. Thank you. Teka. pesos. Yung bamboo wrap na lisente din po ang bayad siya. Aray! Puti ang baribo. 20. 20 lang pa. Sige. Mag-vote pa ba yan? Okay, nice. Kami pasunod. Dire na ka. Nasa isip ko pala kanina yung magpupuntok ba? Yung malinis yun. Lagay mo sa busang mo. Picture mo ma'am, sige ma'am. Good ma'am, baka nakipicture. Ayaw na. Magbuti kayo. Ma'am, dito ka ma'am.
Okay, sir. Dito pa. Di pa itong cellphone eh. Kami di gani. Ay, natayo ay kusog. Ano ba din, mate? Okay, sir. Sakay ko sir. Yan. Okay. Yan. Oh. Bro, your boss. Sige, diyan ka na lang. It's been raining in Siargao. Di ka ba?
What's up, vlog? Ay, maganda dyan. Pero malalim, malalim. Hindi, gato yung pagka ano, pag tumusok sa ibabaw ng paa mo, basta ko tinian eh. Dito na ba last stop natin? Tapos palit na tayo ng damit. Punta na tayo. Diretso na tayo. Doon na. Tara, baba tayo. Hello, darling. Happy birthday. Oh, shit. Natin. Ticket nyo, whole day yun. Nasaan? Ayan yung kasama na yung board at saka instructor 1 hour. Ay, hindi natin nadala yung tripod. to kayo, video gusto mo. Pwede naman.
Kahit umuulan, okay yung island hopping. Huwag lang sa kumagyo. Sabog naman ha. Yung lahat to, hindi mo gagaya kapag wala yung ulan. Ewan ko, ulan lang kasi ito eh. Come on, come on, come on. Baba. Bad ka. Portrait to ah. Pangit yung ano. Ano na half bad. Galing. Tangos. Ito maligo-ligo din.
Ang lakas mo. Alanjo. Kasi madulas, delikado. If ever gusto nyo umikot, pwede naman po. Pero be careful lang po tayo sa mga rocks. Thank you. Kasi madulas yung mga rocks. Doon tayo alam po yan. Camera ni. May nagbabanda dito. Saan na yun? Kakaupo ko lang. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo, di na kalagayan ko. Tao mo, andyan po ba kayo sa loob ng malaking bayan, malawak na bakura, mataas na pati at pinapaligiran, at nakapila ang mga mamalis sa sangyan, mga bantay na lagi tumulong, wala namang kasal pero marami ang nakabaro. Lumakas man ang ulan, di walang butas ang bubong mga platong kutsara, nanikilala ang dudong at singgaling na singkuin ang katatarang Video ka ng content setting mo doon sa labes, sa may hamon sa lang siguro manira, sa bahay na ganyan, sabi ba nila, dito puro matatagpuan ang tao na nagmamayari ng isang upuan. May pagkakataon Ganun na yun. umiyak ka,